It's ngernTV! Okay mga katropa, may pupuntahan tayo. Punta tayo sa Harbor Freight. Isa sa pinaka-paborito kong lugar. We're here at Harbor Freight. Okay, we're back. Guess what I bought? A new work light. Gagamitin kong parang spotlight siya. Right, let's get it. Okay. Start putting this on.
katropa. So, meron ako mga dinagdag sa aking equipments. Gumastos na naman ako. Talagang mahal na mahal ko itong pagbabloging eh. Sarap kasi, enjoyable. But anyway, bumili ako ng bagong microphone right here. Na para hindi na ako yung kasi nangyayari kasi tatanggalin ko yung microphone sa kabilang computer, dadaling ko pa rito. Tapos kakabit ko naman dito, di ba? So, bumili na ako ng mic. Cheap na mic yung yari sa China. Okay, tapos bumili rin ako nitong power supply to para doon sa dito sa microphone. Kasi ito yung active mic. So kailangan meron siya nitong nga ba tawag dito? Hindi ko malaman kung ano. Pero anyway, kailangan ko yan para gumana yung microphone. Ito yung computer ko. Bagong camera. Ito yung bago kong green screen. See? At ito naman yung aking biniling spotlight. Or ano tawag dyan? Working light. Yan. So ito mga dinagdag ko sa aking setup. Yan, ganda na. Spotlight. Parang ang liwanag. Pero ayos. Pwede na yan. Aha! I'm ready for the green screen. Alright, pwede na. Ayos. Tumatakbo ako ng pabaliktad. Hello mga katropa, ayos ba tayo dyan? Hanggang ngayon tinatry ko pa rin itong aking bagong green screen. Ngayon naman ginagamit ko yung GoPro para subukan kung ano mas maganda yung camera ko sa computer o yung GoPro. Mukhang maayos naman ang GoPro. Ganda. Hello! Okay, let's see. Okay, I am recording again this time with a new camera. Okay, let's see if it works this time, right? Okay, a few more seconds, maybe. How long have I been recording? Let's see. 21 seconds. 23. Let's try for 30. Yan mga katropa, pwede na akong gumamit ng green screen at I've got some ideas in mind that hopefully you guys will enjoy. It's gonna be about current events. And I will be making commentaries, mag-aala Maharlika. Just to see how
hype fair with these hot chats. So subscribe lang po mga katropa, at keep in touch, leave comments, and let's just enjoy. All right, see you guys later on the next video.